Hello guys! Oh, anong gagawin mo? Mag-unbox. May unboxing ka. Ano yan? Ano kaya ang laman? Saan mo yan in-order? Sa Shopee. Sa Shopee? Hello guys! Oh, anong gagawin mo? Mag-unbox. May unboxing ka. Ano yan? Ano kaya ang laman? Saan mo yan in-order? Sa Shopee. Sa Shopee? Ano ka mag-unboxing? Turuan mo ate siya. Ate Sin. Tatao. Ate siya, balik ate siya. Tatao man ka mag-unbox. Tagalog na, Tagalog, dali. Tagalog ka. Ayusin mo, minsan din. Dali. Unboxing, Nikoy. Ano sasabihin mo? Sa ano mo ako nag-unboxing ka? Thank you. Thank you. Sa nagbigay ng gift. Ano? Thank you sa Shopee. Dali sa Shopee. Shopee, marunong. O, dahan-dahan ang kamay. Maano kunting ha? Paano mag-unboxing? Ang kamay na. Marunong mag-unboxing talaga yan. Ay, dahil gusto niya yan. Tapos, unboxing. Pinagpuputong yan. Wow. Nagpo na daw ito ang pagpuputong mo. Si Lula, ano si Lula? Si Lula nakabantay, si Lula. Unboxing. Ayan. Ay, matagal talaga siya mag-unboxing. Hindi siya marunong. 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 Tagalog na Tagalog, dali. Grabe naman unboxing yan, ay. Pinagpapawisin ang unboxing. Gupitin mo pa na, gupitin mo pa nga. Gupitin pa. Grabe yan. Ba't mahirap? Mahirap ba? Yep. Can help. You need help? Yep. Oh, you need help daw, Ate Shan, Ate Sin. Ate Shan, dali ka, Ate Shan. Ate Shan. Help. Ate Shan. Help daw, Ate Shan. Ika na. Oh, gupitin na. Nahirapan na siya, guys. Alak, sa package mo. Hop. Hop. Off forward. Hop. Awa, ano yan? Ay, may karton pa. Ala. Hindi pinapainin. Surprise! Hindi pinapakita. Gupitin natin. Op, op. Kamay. O, dali. Ano sasabihin mo? Ano? Thank you. Ano? Maganda ba? Yeah. Maganda? Ano yan? Anong tawag dyan? Cars. Anong ano yan? Anong brand ng cars? Sports cars. Akala ko Hot Wheels. It's not Hot Wheels. It's sports car. It's not Hot Wheels? No. No? Happy? Happy? Yep. Happy? Ay, di ko nabukasan. Tagalog ba? Tagalog. Hindi ko nabukasan. Hindi na nabukasan. Bubuksan mo pa? Hindi! Huwag na. Wow. Manager lang eh. Sino nagbigay niyan? Yan. Thank you po sa sponsor. Sabihin mo dali. Thank you for the sponsor. Early labo Nay. Kanino? Kay Tito Neil and Tita Mavic. Tita Marvin. And Tito Neil. Tito Neil. Yan. Thank you. Ano mo din siya pag nagsasalita? Ano to? Itatanong sisiliin. Yan. Hindi po nagsasalita. Dapat ano. Ikaw na mag-edit O, dali. Patayin nga. Ang dami naman yan. Wow. Ang dami. Baliktad naman yan. Wow. Galing naman. Oh, mag-aaral. Ilang piraso yan? Ilang piraso? How many pieces? What? No. 50. How many? 50 piece. Pieces. Wow, dami naman. Si Mama. Tapos diba na? Anong ano yan? Anong promise mo kay Mama? Anong promise mo ngayon? Susunodin na ka. Oh, Tagalog na. Ano sasabihin? Ano yan? Ano gagawin mo? Susunodin na ka. Susundin ko si Mama. Magiging
Mabait. Mabait. Tapos ano pa? Magiging pangit. Magiging pogi. Pogi. O, tapos, sinong papasalamatan mo? Thank Thank you, you. Tita Neil and Tito Neil and Tita Mavic. Tita Neil. Tito Neil and Tita Mami. Lakas. Thank you. Lakas. Si Lord. Si Jesus pa. Thank you, Jesus. Yan. Lakasan mo na. Pag nagbubulag ka, lakas. Sige, sabihin mo. Thank you. Kanino? Tito Jesus. Jesus. Ayan. Ang labo talaga, Bino. Dapat talaga may ring light. Malabo. O, ano sasabihin mo na sa channel ni Mama? Like. Please, don't forget. Please don't forget to like and subscribe. Yes. To like, share. Share and subscribe. Yan. To my Mama's. Vlog. Don't Don't forget share and subscribe to